Magla-live muna Magandang kami, gabi po. guys. Magandang gabi po. Maglulupak tayo, guys. Ayan ang taga natin, bayo. Magaling magbayo yan, Bayo kuya. mo. Bayo-bayo gan. Siyempre lalaki. Panyan yung veteran sa pagbabayo. Ano ko ba italikod? Ayan na guys, sinasimulan na ang nilupak ni Kuya Ulan. Parang ano, tigas na. Sige pa. Ano, ang saging. Tungot sa. After 1 year, makakain na naman. Go daw. Galaw ka daw. Galaw-galaw sa tag-araw. Magsayaw daw kayo kasi hindi kayo nakasayaw. Ah, yung sample nga natin dyan, yung mga dancer natin dyan. Dragon fruit lede. Dragon fruit lede. Ganun mo. Dali, guys, kumain. Dragon fruit lede. Maganda lo at ubid na din. Shout out, kakabsat, J-Lord, Mansilang. Ay, Mansibang. Shout out po. Gimasen apo, aglalo no, adda, kape, kenkok, mantak Bukas din. umaga masarap. Yes, super. May kasama pa pong ano yan, oh, kamoting kahoy. Yan. Hmm? Tsaka lalagyan din namin siya ng almond na toppings. Oh, Sosyal, may diba? pa-almond. Kutsara, sana ka sa pangalan. Don't touch. Oh, merong ano dito, baka gusto niyo. Eh, yung konti pa rin. Oh, yan ang Santi Ligaya at Santi Pasing. Mga nakakamiss dyan. Yeah. Oh, hello Kuya Jason. Yan. Uwi-uwi na. Ah. Sandali din eh. Nilalagyan ko pala. Ah. Shout out po kay Ma'am Risa Fidelo from Pasig. Hello po Ma'am Risa. Ingat po dyan sa Pasig. Good evening po Sir Marlon Gonzalez. Shout out din po kay Sir John Dawana. Thank you Sir Manny Bautista. Sa ano lang yan? Sa screen ko na rin ang ganda. Nakapilter po kasi yung camera namin, kaya magaganda. Oh, sino shout out man, Ter? Hello po Sir Paco Espinosa. Hello po. Shout out po kay Ma'am Cherry Bantilan. Hello po Ma'am Cherry. Hello po. Mangan kayo, ti. Meron na tayong 35 viewers. Hello po sa ating 35 viewers. Oh, hi Madonna daw. Kay Rockball, ano yan, live. Yan guys, sa mga nag-aabang po ng part 2 ng aming pangangapa ng bildat. Yun na nga, ayun na nga. Si Mother Dragon. Kinain, niluto na pagdating namin guys ng salapay kahapon. Sabi niya pa, ba't daw kasi tayo nag-aray? So nanatay. Dito rin namin guys sa video. Pero may upload po kami bukas, abangan nyo na lang. Hindi pwede yung pang toppings lang. Toppings ko na sana. Sa ibabaw. Ibabaw lang yung magare. Shout po kay Sir Roldan Kudal from Taiwan. Hello po, Sir Roldan. Sabay-sabay ko, ya. At kay Sir Don Santiago from Qatar. Hello po, Sir Don Santiago. Kay Sir Ronald Abonalla. Saan ka naping? Shout out po sa Barabar family from Bugalon, Pangasinan. Bugalon, Pangasinan.
Ben, Hello po, Ma'am Jane Abarabar. matulan ka din ng pawis. Shout out din po kay Daniel Tambugon from London. Hello po, Sir Daniel. Ano kuya ulang, kaya mo pa? Marami namin dito, oh. Ako muna kayo na. Punas mo muna ng pawis mo. Mamaya pag Toppings yun, pawis. Ang palasa. pampalat. Kala mo yasin. Shout out po kay Ma'am Mary Grace Gamuyaw from Jeddah, Saudi Arabia. Hello po, Ma'am Mary Grace. Ang gago mo yun. Shout out po kay Sir Rodel Lacostales from lokal ng Canlubang, distrito ng Calamba, Laguna. Hello po dyan sa mga taga Calamba, Laguna. Diyan di ba ante yung anak mo, si ate Sa Mayapa sila. Mayapa, Calamba, Laguna. Baka kilala nyo po. Tagaan po sila. Sirang Lupa, Mayapa, Laguna. Sirang lupa. Sirang Lupa. Ba't sirang ano? Shout out din po kay kapatid na JJ from San Clemente, Tarlac. At sa kanyang anak na si Axel Jacob. Hello po sa inyo. Diyan sa may Tarlac. Taga Tarlac. Shout out Jang Jang. Diyan sa mga taga Batasan Hills. Lokal ng Batasan Hills 1. Quezon City. Hindi pa wala mo. Oh, sarap guys. Oh. Nakulnat. Nakakamiss. Uwi na. Sumurtal sunga. Tutog kay Idol Greta na zone zin na lang. Sa next week. Cameraman. Palitan na si Ulan, pawisan na. Daw. Oh, next, DJ. Next, Nako, ako. magkamasil ka. Hello po kay Sir Ronald Katbagan. Hello po. Dito ka kasay. Ano, Jack? Dito ka. Ito mo ilagay sa akin. Wait lang. Parang magdito nga ito. Eh, ano muna? Ayan, okay na yan. Ay, kaya ko kaya. Ay! No! Na, magtalong. Bigyan ayusin mo yun, eh. Si JJ! Nasilabasan lang. Nasobrahan sa lakas. Pinatalon na. Buhay pa, Jay. Hello po kay... Hello din po, Sir Manny Bautista. From Taita, Rizal. Guys, oh, sarap. Buti na lang, Jet, no? Hindi ka na, ano na? Buti di pa nagkain. Kain lang. Oh, sabi na nga eh. Hindi lang kasi. Si Alex lang wala dito. Okay. Ang sarap. Michael siya. Tikman natin, guys, ha? Gumagalaw yung lamesa at gumagalaw. Oo, puno na tama nante. Patikin po. Maglabas na. Hindi ka lang, Jay. Puro gitna? Girls, kain tayo, girls. Kuya sa halo mo niya. Anong feeling? Sarap magluto pa kayo sa doon. Kulang yan. Oh, laga pa daw, girls. Hindi, masarap. Sarap. Hello po kay Bertrodes Rivera. Dimas. Good evening po. Hindi pa man tayo nagkain. Hindi siya. Ayan ang kainin natin. Naibusnan, naibusnan. Shout out po sa Sabino family from lokal ng Yigo, Guam. Hello po sa Hello Sabino po. family dyan sa Guam. Good evening po sa inyo dyan. Marami pa yung saging, ante? Ito sa gilid mo. Dalawa pa. May dalawa pang sarang daw. Oh, shout out kay Jay Kahipe dyan. Oh, masarap talaga to. Uwi-uwi na, Jay Kahipe.
Thank you po kay Sir John Dawana, Solid DFL. Yay! Thank you po. Wala naman nakikita. Kaya nga. Pangit kasi yung sa kanya. Uwi ka na lang dyan. Hindi namin mapadala yan, baka mapanis. Gusto nyo pa? Ako rin magsuon. Ay. Huwag mo galawin yung lamesa. Magalaw yung ano. Lagyan lang yan, lagyan lang yan. Parang daw. May ibig. Kaya ito, Hello po, good evening po kay Ma'am Tessie Galang. Magkaway kayo dito sa ating vlog. Ito po yung aming mga ano. Trisita Salvador, hindi na po namin ma-upload ang aming part 2. Yun na nga po, at si Mother. Nilapang na guys, inunahan kami. Alam niyo yung si Mama. Binukbang po ni Mama. Paborito niya talaga yung build-up. Basta mga shell-shell. Pinaglay sa build-up kasi yun. Yung bunga. Dito yung mga ating mga ladies din. Yung ating mga scholar. Yan. Say hi to the guys. Nagtanim sila kanina sa ano. Saan kayo tayo kanina? Ano tinanim nyo? Palay, ano sibuyas? Palay? Magkano isang araw? Ha? 200? Naupahan na kayo? Hindi pa? Bakit? Utang na. Bakit walang upa? Nahuli lang. Yan, shout out po kay Sir Cedric Espinosa, Creatives from Santa Rosa, Laguna. Hello po, Sir Cedric. Nakamang Santa Rosa. Santa Rosa. Kay Ma'am Tessie Galang, hello po. Thank you po sa walang sawang panunood. Patikim naman Madonna. Oh, ito Ni po, Ma'am oh. Daisy Perez. Oh, Ma'am Daisy nga nga po. Sarap po niyan. Isa pa. Kainin nyo yan. Masarap po yan sa kape. Lalo pag malamig. Gamit ko. How? Shout out po pala sa mga kapatid dyan sa lokal ng Geneva, Switzerland, district ng Western Europe. Hello po sa mga kapatid dyan. Kay Ma'am Marisol Pincel. Hello po kapatid. Go there, go there. Good evening din po kay Joy Arenza. Ha? Kaya yung pawis ko. Ang galaw ng aming camera. Hello po kay Obet Navarro. Hello po. Kay Ma'am Tessie Galang. Hello po. At sa kanyang family. Galang family. Hello po. Shout out mga ka-DFL watching from Hong Kong. Kay all.com official. Nalate na Hello pala po, yun. shout out. O si Sir Elmer. Sana Si kayo. Sir Elmer nanood. O Dana. Dana, Ah, mag-review what's ko your na daw. name Dana, daw? what's your name? Oh, andyan Patay yung ka, ano, just professor say mo. Si ano. Go, what's your name daw? Tutor mo sa English. What's your name? My name is Dana Lopez. Oh, go. What's your name, Dana? My name? My name Mm. My name is Dana Lopez. How old are you, Dana? How old are you, Dana? Oh, tama yun. Go! Nanonood si ano, professor mo, oh. Si Fro. How old are you? I am 14 years old. Where do you live? I live Barangay Monteklaro. I live in. In? Ayun. Dayuan. Oras mo na dito na. Oh, diba? Sir Elmore, marunong na siya. Shout out po kay JT Pilapi. I live in. Wag nung. Dami kami ano, bisita mga bata. Nami kasi na nagalupak kami. Oh, ang dami namin. Oh. Dito yung
yung mga dragon fruit lede. Yung mga mukhang lede. Shout Shout out. out po sa Barangke family from Ternate, Cavite. Hello, Cavite. Oh, very good daw, Dana. Very good, Dana. Hello po sa Barangke family. Huwag nyo galaw yun ang mesa, gumagalaw yung camera. Matutukan ka dyan sa likod, ha? Talin mo. Shout out po sa mga kaibigan ni Ivan Evangelista dyan sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Hello po. Ivan daw. Malaysia. Ano nga yung ano mo, yung Dragon fruit lady. Dragon Fruit Lady. Mahaba. Game. Go. One, two, Dragon Fruit Lady! wow! Dahil yan, meron kang kamote. Ay, sorry. May kamote ka. Ayun na lang. Ayaw mo ng kamote. Ayun na lang. Ayun na lang. Kala ko Happy New Year ulit eh. Happy New Year. Shout out po kay Sir Kimpi Banzuela. Kimpi Banzuela. Hello po. Hello po, Ma'am Angelica Estrada. You're welcome po, Joy Arenza. Shout out din po kay Eugene Barengke from Ternate, Cavite. Hello po, Sir Eugene. Sino magsayaw? Sino daw magsayaw? Sino magsayaw? Hindi ako. Kay Landeza. Budots. Oh, sa'yo na, ano, Budots Ivan? daw, budot. Kailan daw? Okay na ito? Si Iben. Gusto niya yan? Busy si Ate Joan, di makapag-shout out. I-shout out ko na lang po si Welcome Sir po, Joven Sir and Ferrani. Tuloy na daw. Ako nga din. Hello po sa 91 viewers. Ingat po kayo. Hello po. Oh, mag-say hi kayo sa vlog. Say hi daw. Dami kami mga ano, mga bagets dito. Oh. Makapaablaw man mat dito ay Korea. Ano yung makapaablaw? Tahingi? Nakakaburi siguro. When ay mas atoy ni Lupang, Marvin Lumboy. Hello po. Jun Manangan. Kasi sa Alex eh, walang kasublatan si Kuya Ako Ulan. naman, Kuya Ulan. Pusin ko lang to. Parang gusto Hindi, ko ayun, ayun, lumabas si Alex pala guys. Ay, ganon. Hindi pwede sa bata ang nilupa. Pang matanda lang. Okay? Magpupo. Okay na yan. Ay, paso yung ano. Sarap. Bawal sa inyo yung nilupa. Kasi kulang sa amin. Magluto kayo na sa akin. Ayun pa, ang dami. Ang daming taga-tikim ako. Mga ubay. Sa inyo pala yata ubus na to ah. Patikim mo ako. Mayroon pa doon sa akin. Sino gusto Dali, lagay nyo yung saging doon. Dali. Sagot namin gatas. Dana, ay ano. Dali, lagay nyo. Dali. Meron pa apo yan eh. Anong gawin pag kulang apoy? Akala ko lagyan nila yan sa ibabaw. Wala na rin lang kami makain. Kain niya na rin. Shout out po kay Robin and Beth from Bahrain. Hello po kay Hello po. Ma'am Beth at kay Sir Ruben dyan sa Bahrain. Hello po. Bahrain. Bahrain. Si Chicago naman. Chicago. Hindi talaga ako pang ibang bansa. Ay, nalagyan. Hello po kay Julina Cruz. Hello po. Shout out kay Cooper. See you soon. Hello po. Kay O, diba? Cooper Puno na dito si sa bahay. Au Au. Kay Aiza ako nagpapa-shout out. Cooper. I miss you, Cooper. Sino daw yun? Siguraduhin mo lang mapunta sa amin si Cooper, ha? Schubert. Gigil ako Oh, sa'yo. shout out mo daw yun. Ito na makita. Pa-shout out kami ng misis ko si Emmy Bio. Sige, go lang. Kayo lang dyan. Sila ko magtulaw. Shout out po kay Ma'am Emmy Violenta ng Urani, Bataan. Yan. Thank you po Sir Richard Violenta.
Kamusta po kayo dyan? Ingat Hello po. po. Hello din po kay Ma'am Julina Cruz. Oh, marami-rami na to guys. Ilang bata na ba yung mapakain nito? Shout out po. Dan Castro. Bago magkain, magsayo muna ng ulo. Ay, maggalawin po. Basta, yung lamesa nagagalaw eh. Oo naman naka-reserve na, be. Yung lamesa nagagalaw. Si GJ na lang i-babe mo. Je, inahanap ko ni ano si Bert. Babe daw. Ikaw nga yung hinahanap niya. Hindi ikaw, GJ. Shout out din po dyan sa mga taga Ilocos Sur. Hello po kay Sir Joel Corpus. Welcome po, Sir Richard Violenta. Naimas daw. Wala, naibos nan guys. Hey. I-adayo tayo kin ni Ate Greta. Baka mo maibos na awan makandag ito'y ubeng. Oy, bawal sa bata yung nilupa. Panlang. Meron sandalan mo. Shout out po sa Dan Castro from Italy, Sernobio. Hello po sa kay Dan Castro. Shout out po sa 126 viewers. May pawis ka na, Tay? Wala pa. Ayan. Oh, Hello po ba't kay wala, Sir Joel Corpus. ba't wala daw si Arce Munoz? Ito po Arce sa Munoz, Raso, pa-shout out busy. naman. Kakauwi lang galing trabaho para matanggal ang pagod. Si Alfe, ano? Rams Diego. Hello, sabi ni Sir Rams Diego, pahingi naman Greta. Tara po, kain po tayo ng... Ito po si ano, si Arce Munoz. Naging Munoz na lang. Hello po kay Sir Dennis Montevirgin. Hello po. Shout out din po kay Raymel Tableso from Japan. Hello po kay Sir Raymel. Schubert, si Gigi is single pa. Wala pa siyang boyfriend. So, PM mo na. Mag-aantay lang si Gigi. Hello po ng- sa ating 120 viewers. Good evening 114 po sa na lang. inyong lahat. 114 viewers na lang. Tuwing tatlong araw ng mga kisimis pag-uwi ng mga May Emin. Kailan na tayo tayo? Kami naman dyan ang tayo. Nagalupak po kami Sir Joel and Serador. Nagalupak po kami ng saging tsaka kamote. Hello po kay Sir Edgardo Limpahan from Santa Rosa, Laguna. Hello po Sir Edgardo. Kay Amelia More. Hello po mga sisters, masungit, masugid. Masugid. Niyo akong taga-subaybay sa inyong channel from UK. Thank you Hello po, thank you po. Thank you po. Hello din po kay Ma'am Shirley Peroche. Good evening po, Sir Bong Paredes. Hello po. Hello po. Mabisbisi na ko. Ginapigilan ko yung bunganga ko. Nakunaubos. Hello po kay Sir Albert Bumid. Umaya na. Ganun lang o, tinidor lang. Nag-iibot mo na yung kabsa. Parang tikim lang ka mo. Parang puto na kaya kami. Masarap. Mukhang masarap ang gawa nanti ah. Wala ka Juan siya taga-kuha. Ako rin anti kasi. Wala pa daw siya Oo, mas malaki pa ito. Ako rin lang tayo. Ano o, ginabayaw sa braso. Ako nga rin. Kayo rin. Bukas pa tayo dito. Bayongbong. Hello po kay Sir Jerry Espino from Bayongbong, Nueva Vizcaya. May mga pinsan po kami dyan sa sa Dupax. Sana matuloy kami ngayong patapusan. Ewan ko lang kung hindi siya maigpit. Oh, si Sir Cesar, nanonood. Hello po Sir Cesar. Si Junior. Hello po Sir Cesar, ingat. Say hi to the vlog. Ay, nako. Ay, di maangat. Exercise ko lang. Nagagalaw yung ano mo mga. Yung lamesa, huwag mo sa Ban, magalaw yung lamesa.
mahilo yung ating viewers na 100. Hello po kay Buddy Certifico. Hello po. Isipin mo, ayan yung ano, Mate. Mati. yung saging. Yung saging at kamote. Hi Sir Cyrus. Hello po. Ivan. Hello po kay Martes. Dupax. Sa may Dupax ano po? Dupax po. Sa may ano, kung kilala niyo po sila ano, sila Ordonez. Yun. Hello po sa Matis Salyayo from Germany. Hello po dyan sa mga taga Germany. Dupax. Dupaxor Norte. I don't know kung saan banda. Tay sabi ni Sir Jefferson Ambag, single ka pa daw? Single na single. Hey. Sige na daw. Okay, Sir Jefferson, single pa siya? May Kagaya sa akin. Hindi yata masuklian yan ah. Hindi talaga masuklian yan. Sahin namin yan eh. Ang sarap ng ano, pagkakatimpla, hindi masyadong matamis. Lapit natin. Wala yung taga-bantay. Pero po. Ubus niyo yan. Wawa naman kami gatrabaho. Grabe naman, ano ko na nga siya, ipa-plat-plat ko na nga, oh. Ano pa dito ang tubig? Yun. Yun, Yun ang the best. Kape talaga sa Wala na gabi. tayo. Ano ba, guys? Kayo na kaya? O, magay kayo. Pasok! O, isang dragon fruit lady. Hindi ka nila narinig kanina. Sige, Dragon Fruit Lady. Dito ka sa loob. Lusot ka dito. Dali. Wagon. Ayan. Ito guys, magda-dragon fruit lady daw siya. Go! Magambot lady. So, hindi ka Kuha ka na lang nakaabot. doon. Oh. Chocolate. Pasas. Bawal ka ba yan? Kaya. Shout out po kay Lebron. Lebron James. Hello po Lebron. Hi, Hello, Sir Lebron. James. Sir Lebron. James. Kapagod din pala. Ano yun? Si Gigi dyan. Kainin ni Gigi na tatong. Yan ako sa labas. Laro na tayong gata. Hello po sa tita at tito ni Sir Ralph Lowy Nulod Galvez na magba-birthday. Si Ma'am Josephine Nulod Azcona at si Ma'am Elena Gernade Nulod at kay Sir Romeo Nulod. Hello po, happy birthday po sa inyong lahat. Enough na yan. Happy birthday Happy po. birthday! Si Mother Dragon po ay nasa bukid sila po ni Papa. Meron po silang date sa farm. Nagbe-baby time. Baka meron ka nang sa kasunod. Baka meron kami hahabol pa ng bunso. Hindi na kasi natutulog doon si Alex. Kasi sila na yun. Kailangan may matulog. Good evening po kay Ma'am Marie Chris Gandia from Ordaneta City, Pangasinan. Happy birthday, Cooper! Happy... Ay, 2 months na pala kay Cooper daw. Kuman sa gabi yun. Parang pwede mo lang kung 1 month. Tita. Tita. Hindi ka makakaptawan. Parang nanonood ng TV. May panood ngayon sa TV. May pa-live kami. Marami kami. Basahin mo ngayon kay Ma'am Maricel. Shout out po sa kamag-anak ni Ma'am Maricel Pencel dyan sa Laktawan, Solano, NV. Sa mga Oreya at sa Inetiano family. Hello po! Sa Inetiano family.
Hello po kay Sir Alexin Pontaros. Shoutout din po kay Sir Jomar Cabalona from Brunei. Brunei. Baka po, Sir Jefferson, baka tutuloy po kami ng Tarlac. Kung matutuloy. Shout out po sa Kay Emperador Bentong. Hello po. Shoutout po kay sa misis ni Al.com official na si Ma'am Sariwa. Hello po Ma'am Sariwa. Dana? Dana, where are you, Dana? Dana, may naghanap sa'yo. Halika. Shoutout po sa Ingreso family. Diyan po sa San Roque Dos. Shout out mo do yung professor. San Jose. Hello po sa Ingreso family. Dito lang po yan sa San Roque Dos. Hello po. Yung lamesa. Pinapa-shoutout po ni Jovin Absalon. Shoutout po kay Mrs. Cory po. Hello po, Mrs. Cory. Hello po. Diyan sa Florida. Laging present yan sa Live. Sino to ate oh? Reta, nagpatayo ako ng tindahan, mura lang. Ibebenta ko sa iba na ang paninda ko. Kasi sa'yo lang ako nagmamahal. Magmamahal. From Japan Bibigyan ko or lahat para hindi lang po kayo magmahal. Italy. From Alexin. Okay, Joanne, turn around daw and then say hi. Si Sir Cesar. Turn around, go, go, go. Hello, sir. Go, go. Ito na po si, si Arce Munoz. Kasi may ginagawa mo. Kulang na to. Kaya may lalagyan. Shoutout po kay Arnel Senyo ng Mahabang Kahoy, Cerca, Indang, Cavite. Hello po. Mahabang kahoy. Hindi ka pa sa ranggo pa. So yummy. Sabi ni Ian Tambalise, ang papangit nyo daw. Thank you. Salamat po! Ang pangit mo, girl. Oh my God. Belated happy birthday po kay Matthew Scott. Tama lang po yung Ay, pagkapangit. nulit pa. Ang papangit nyo daw. Saan ba yun? Okay lang yun. Sabi ni Ian Tam. Kasi yun, magkakaiba Shoutout lang sa'yo, tayo. girl. Or boy ka man, girl. O boy, Magkakaiba boy, lang girl. ng paningin ng tao. Ito kami anong magagawa namin? Siguro maganda siya. Okay lang kung Or pangit. Importante ang Kalooban, maraming kalooban. Maganda. Ganda. Ano yun mong kagandahan? Kung magpangit naman ng kalooban. Ay, love Ito po si po. Gigi, oh. Gusto ko Ay, si love po. po. Oh my God. Love po. Rabas lang malakas. At si Mr. Baus. Oh, kape-kape time. Kain tayo, Sir Ian. Tara. Kain tayo ni Lupak para mawala yung ano mo. Si Greta lang nakikinig sa mukha ng ano. Ano ba? Si Greta lang ang Magiging mukha ng mga anak ko. Wow. Seryoso po kayo? Linderbert Segla. Hello po. Sabi ni Sir Albert, maganda kayo, ipaglalaban ko kayo. Yan, thank you, Sir Albert. Oh, sabi naman ni, ni Gilbert. Insecure Hussein. Girl, ang gaganda niyo kaya. Masarap po talaga to, Sir Johnny Fama. Naimas, masarap. Wala pa yung kutsara. Bakit Good wala evening si po kay Gigi? Ma'am Cherine from Sorry mga Bacolod di City. maganda kayo, Hello po. lalo na si Pin.
Si Miss Kuripot, ba't wala daw si Gigi? Ayun po si Gigi, oh. Hello po. 100% ang gaganda nyo, oh. Big check! Move on na daw iyan. Sabi ni Check, check, check. ni Ma'am Alexen. Oh, move on na kasi. Pa-shout Sabi nga out. ng Team KMA, Don't hate, just love. 2022 na. Kaya ano na tayo. Move on, move on. Shout out, Peng, Ian. Yun yung nagko-comment ng ano eh. Iba to? Ano ba? Ay, bato na. Porkit iyan. Iyan yun siya yun eh. Ay, balise? Oo. Oh, shout out iyan kang balise. Siya yun. Ano yata yan? Backread mo. Hindi ko kasi nabasa yun. Paano nga? Hindi ko makita. Hindi ko siya. Wow, napipintas talaga kay Ilocano. Ilocano. Ilocana. Wait lang. Bakit? Wala. Maghanap akong ipit. Basta mo. Basa. Hello po kay Sir Lenderbert Shelba. Kay Sir Bernardo. Kay Bernardo Hermeda. Hello po. Pakumbo. Di ba pa yung pakumbo yung ano, parang ano. Yes, tama po kayo, Ma'am Yani Mag. Parang yung iniigad Walang ba pangit na sa ano yun? mundo. Pakumbo. Yung ano Ang parang masama ang ugali kayo. ang mga pangit. Walang araw. Yes! Van rent daw, oh. Ano to? Van rent. So, bawal sa'yo. Oh, maganda lahat ang DFL. Shampoo na. Hindi ko kayo natatamad. Ito lang. Sarap na. Thank you po sa inyong lahat sa nakaka-appreciate. Thank you po, Mrs. Coripot. Yan. Good night po, Sir Cesar. Na 6:30 a.m. daw pa sa kanila. 6:30 a.m. Matulog pa lang. 6:30. PM? Baka pang Saan ba siya? Sir Cesar. parang sa kanila rin. Ay, siya na yan? Sabi ni Sir Albert, punta. Swerte nga ng mapapangasawa nyo. Mga masisipag kayo, magaganda. Ako lang ang binata. Wow na wow. Kung ako lang binata, wow na wow kayo sa mga mahal. Thank you, Sir. Thank you Thank po. you. Magalaw siya. Shout out po sa mga tita at lola ni Ma'am Michelle G dyan sa Bulacan. Hello po. Hello po sa mga taga Bulacan. Dito niya na nailagay yung Ate ano. Jane, hi. Ate Jackie. Uwi na daw si Auntie Merde. Hello din po kay Jessie sa Martin from Como, Italy. Hello po. Baka bubo. Hello po kay Sir Reggie Tolentino. Kay Ma'am Gilda. Hello po. Hindi ko rin mo, Jay. Ay, ano? Dala. Shout out po sa mga anak ni Ma'am Mary Chris Gandia na sina Raven, Regan, and si Ryan. Hello po sa inyong mga kids. BBM tayo guys. BBM. BBM tayo. BBM. BBM. Tama na to? Sige pa. Swerte nga ang mapapangan. Kay Michelle D. Hello po. Opo, nakalive din si Ate Romal. Kailan yung magpa-check up ng mata yung nagsasabi ng mata. Ay, di ba? Doon yan, pasyal tayo. Sagot ko na una. Pasyal daw tayo kay kay Sir Linderbert. Doon, Mga lalaki daw sila, tayo daw po yung babae. sagot na daw yung ulam natin at saka tulugan. Wow, thank you po Sir Lenderbert. Saan po kayo dyan sa La Union? Hanapin talaga namin kayo. Ay, papitas po ng ugas, Sir. Lana, shout out mo na daw si Ako ba ito? In English? Lana, shout out mo na si Sir Elmore. Yan, basta pala ito, guys. Ganun sabihin mo. Shout out po Sir Elmore. Ganun. Go. You know. Hello po, sir. Good.
Dito Nagalit na tuloy sa si Pasay. Sinabihan ng pangit. Wait, ikot ko Galit lang. na galit sa ano, sa pagbayo. Wow! Wow! Kita niyo mukha niya, wow! Oh, sabi mo na, I'm shoutout mo na. beautiful. Sa mo na. Thank you, Sir Jefferson. Shoutout po, Sir Elmer. Wow! Shout out po kay Sir Elmer. Po. Hello po. Mahiya. Shout out po kay Orland Manguro. Ano daw? Manguro. Orland Manguro. Si Sir ano, nasa Brunei naman pala. Nag-aaya sa La Union. Ikaw talaga, Sir, ah. Nasa Brunei ka naman pala. Hello po kay Sir Joselito Mariano from Bataan. Sino kang Vincent Nagaro? Pa-shoutout po kay Katchay at Eunice. Ito ako, Vincent. Ay? Kaya anak natin sa'yo. Loko ko si Vincent. Ikaw na kaya ang Vincent. Naloko ko na. Ang dami-dami ko pwedeng basahin yung sa'yo pa yung nabasa ko. Shout out po kay ate. Shout out mo yung katabi mo? Loko tong batang to ah. Tama na yun, ate. Saan natin ay? Paisip ako, sino ang Vincent yun? Hello po kay Sir Raymond Macabante. Hello po sa inyo. Oh, shout out po kay Sir Reggie Tolentino. Yan, dyan mo na ilagay. Ayan, gamitan mo Ayan, tayo. okay. Ayun na guys, yung part 2 ng aming bildat is hindi po na-upload. Dapat na-upload po namin ngayon. Kaya lang, si Mama, kasi kahapon, galing po kami sa Lapay, pumunta po kami sa Pamila Dana. Nag-harvest din po. Abangan nyo po yung upload namin ngayon bukas. Pag uwi namin, niluto ni Mama yung bildat, kinain na ubos. Pagdating namin is yung shell na lang ang ano, shell na lang yung natira. Paborito niya kasi talaga yung bildat. Talagang magkamantayan sa bildat. Yan, shout out po sa mga kapatid namin dyan sa Marilao, Bulacan. Hello po sa mga kapatid namin dyan. Shoutout po kay Sir Nelmer Constantino. Naimbag na rabiin niyo, madam. Shoutout po from Pagudpod, Ilocos Norte. Hello po, Sir po. Nelmer. At kay Sir Raymond Macabante. Hello po. Shoutout mo daw si Sir Edwin Agunoy. Hello po kay Sir Edwin Agonoy. Kamusta po? Pag na-upload na po ang Kay Sir Alexis Jan Morgay. Morgay? Hello po, ingat po kayo dyan sa Saudi. Yung kay Marvin, Bulgia? Ormita. Punta po kayo sa, dito sa La Union, Tikas ng Uba. Kay Sir Albert. Marvin Ormita. Shout out po sa Absalud family. Hello po sa Absalud family. Hello po kay Nieva Elofre from California, USA. Hello po, ma'am. Sabi ni Sir Reggie, Nieva. hindi nyo ba alam, yung DFL, may mga kamukhang artista. Si Elder Joan, si RC Munoz, si Idol Gleta, si Bobby po. Wow, idol ko pa yun. Saan pa sila? Di ba na? Ako may kamukha rin po sa isa sa gera. Tapos po Yung almond na April April Boy Boy. Rehino. Kahapon nagdaan. Shout out po sa David family from Taguig City. Hello po. Hello po. Shout out po. Harvey Guson from Korea. South Korea. Hello po, Sir Harvey. Korea, anyo sa'yo. Tara dyan sa Korea. Sana all makapunta sa Korea. Sana all sa Korea. Siguro sa personal ang cute mo, Greta. Ay, From legit. Dinder, legit. Para na-scam yun ah. Legit. Hindi tayo maganda, cute lang. Paglalaban natin yon. Pero yung maganda, hindi talaga tayo maganda. Cute lang. Wow, sarap naman ang ating milk pakday.
Hello po sa inyo at sa mga senior citizen na kasama. Oh, hi senior po sa mga daw. senior natin. Ito na po ang finished product. Kami Madonna. Di ba kita? Tupak ba yan? Kape muna tayo. Yung camera mo, tinakpan mo yun. Kita. Ayan mo. Ayan na po. Ito na po siya. Ang nilupak. Meron po siyang ano yung pinaibabaw. Mayroon siyang almond. Pwede rin yung peanut. Kasi almond lang po yung available dito sa bahay. Kaya yun na po yung nilagay. Bakit? Tumingin tuloy ako nung naka-stripe eh. Ikaw pa rin naka-stripe. Yun ko pa kunwari. Shout out po kay Anchit Dinglasan from South Korea. Hello po. Ayan, kaya na kayo. Annyeong. Kutsara. Ano sa yung lato yun? Buka na TikTok dyan. Sir, wala naman nabasa. Shout out po kay Rain and Rolando Hugarak. Hello po, Sir Rain and Rolando. Sa isa, tinatawanan lang binasa. Wala naman ako nabasang aser. Ngayon lang. Oh, dali, dali na. Sa lahat po ba? Hello po, aser. Oh, dali. Itong kainin nyo ha. Hindi masarap. Para masarap yung huli. Kaya nga. Ito ba yung huli? Shout out sa Ayaw mo yung makon. Shout out po kay Sir Ferman Kalusing from Panikit Tarbak. Taga Panikit Tarbak. Wow, paniki po. Nasa ano lang kami dyan, sa Coral Paniki. Kurit. Kurit. Tara, magkape tayo guys. Ate, oh. Magkape na ako kami. I beg to disagree. Mas beg. Beg to disagree. Mas maganda si Greta kay Labi. Ano na lang ang si Labi po. Talo tayo. Maganda naman si Labi. Talo po tayo kay Labi po. Lobi po kasi sexy po yun. Lobe. Ito si Labi. Ito si Bilo-Bilo. Siya si Lubi-Lube. Ako si Lubi-Lube. Oh, kain na. Kuha na kayo doon. Doon mo. Hi sir, Kaarnel, mga tatay lupak na imas. Nagdubisita min eh. Mang nagdala ay nakita dalang addo, adda. Nakaamot da. Madagdag karne kami. Kasi lang magkakaroon kami ng baboy. Doon ako sa... Dagdagan ko tanto. Kain po. Ay, sinong gusto magkape, oh? Dahil na magtimpla ka ng kape natin. Kain po. My name? Po. Is Dana Lopez. Kuha nang lalagyan mo. Ayan na. Kutsara. Nagkaroon daw kay tayo. Maliit lang sa tayo. Say hi to the vlog. May shout out ka. Shout out mo mo yung- sila kahit na. Shout out mo si Diyan Kaidman. sa Brian ka. Mandali. Hali. Sa body ko. Shout out mo. Ito may Ben. Ah, sinong ano? Hindi. Sige na kasi. Ayaw mo yung apoy. Hindi niyo po kasi sinugsibahan. Huwag niyo nga yun, parang di pa panis. Natapon na. Kain tayo guys. Magkape ako. Tapos Jaya, Kape tayo. sabi ni Carmen, huwag muna daw tayo maalis kasi ano. Sige po, maghihintay po kami. Alam mo, Nang go signal.
Ayan, di ako nagtimpla. Masarap yung Magkaduyog tayo. Magkaduyog tayo. magpadulog kami ni Pindito. Magkaduyog daw kami. Magkaduyog. Sarap. Gayini. Naggaganyan tayo sa ano. Dana, ayos mo yung buwan mo. Upo mo, Dana. Hindi mang ano. Kita. Duyog kayo ni Ate Dulce. Naggaganito kayo sa inyo? Naglulupak kayo? Ha? Ah, hindi. Anong ginagawa nyo sa akin? Gagalan talaga. Wala pa kayo sa pin? Ha? Asin? Sausawan nyo asin? Bagoong. Shout out daw po sa ex ni Sir, ano yun, Hayes Magbanwa ba yun? Nawala yun. Ito ang Magbanwa. Sana malusog ang 2022. wala pa ito. Paros? Paano mo yung paros? Yun yung bitak. Hindi. Oh! Hello Paros po din kay yung Ma'am ibang Jocelyn tawag. Lapina. Parang hindi pa po. Hindi pa ako nakakita ng paros. Paros? Ay, paros? Ayun po ba yung ano, parang... Bildat din yun. Shell- Ibang tawag Shell, lang. shell po ba yun? Ang nilalagyan din pala ni Sir nila Sir Jacinto ng ano, lalagyan daw ng buko. Ayun niya, gusto niya chocolate, mga matamis na ano. Sarap na lang. Saan si Lulit? Pwede balik kayo sa mabayan na doon ang forever mo. Oh, ang tuligaya, nandiyan ang si Kuan Rafi, Sir Rafi Borja. Sabi ni Gilbert. Sir Rafi, hindi ka makita oh. Balik ka daw. Pepe, ka Pepe. Shout out kay Mr. Happy Bora. Yes. Good evening. Hello po kay Sir Marvin Ermita. Agsat no ag bakasyon na mabalin nga apan Pinyayo watching from North Carolina. Balin na ta Sir Albert Katuntan. Apan kayo na ta Sir. Pag yun, no? Andito na si Sir Rap Bora. Buntis ka. Marunong ka na. Tanong ko pa, sino si Bongbong at sino si... Sabi ko ba't kilala niyo si Lulit sa Amerika? Vincent, tawag mo? At ako lang yung salitang ko. Tara na po. Ikaw daw, ito si Buntis. Si ano mo ngayon ang Jen, may nakalimutan kang sabihin kay Dana. Sir... oh, idol RC daw. Ano yun? Shout out mo na yung mama lang. Shout out po kay Ma'am Esther Tolentino. Hello po from Tarlac. Hello po, magandang gabi po. Ingat po kayo. Taray, Arsi. Arsing po yan, arsing may binarang Ako, Coca-Cola. Arsing ano yan? Arsing po yan. Mountain Dew. Coca-Cola. Honey Dew. Ano, masarap? Ang sarap yung dinaling mo. Try mo din minsan po doon sa inyo. Wala silang ganun ano. Masarap no? Ayun na, akin yan eh. Gusto niya talaga yung may almond. Gusto niya yung ano, may almond. Ayun niya nga. Yung ano. Masarap na dalhin. Sarap. Ginahingal ka na siya. Madami na ako. Hindi pa kami naghapunan, guys. Ako rin, di ko. Tikman ko kaya. Masarap guys, lalo na pag humihingi ka ng kape na hindi sa'yo. Shout out po sa Papa Labs ni Ma'am Cynthia Lugnat na lagi nakasubaybay na si Brother Enrico Lugdat from lokal ng Bagong Bayan Metro Manila, South Ilopo. Sa Papa Labs ni Ma'am Cynthia na si Sir Enrico Lugdat dyan sa Metro Manila South. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa Metro Manila South. Hello po, magandang gabi. Ingat po. Hello din po kay
Concepcion Casabar from Taytay, Rizal. Si Teng Boys wala pang boyfriend. At saka si Gigi. Ba't kailangan ulit-ulitin? Ang sakit sulit! Sabi niya, 22 na, wala pa din siya. Ate, patikin mo ako yan. Oh. Hindi kayo nagsimula ng kape kaya ulam. Ano po? Nauman sa kape. Naubos na tong isang ano guys. Oh. Meron katulog paggabi. Isang tray. Wala nang hapunan. Ito na yung hapunan namin. Bisita po kayo dito sa Taguig. Idol po kayo ng misis ko. Ha ha ha. Para makapagpa-picture na rin sa inyo. Team FL. Kaya Soon sabi ni po. Sir Jefferson Ambal. Sana ma-meet po namin kayo. Mr. and Mrs. Ambal. Umutot si Dana. Narinig niyo yun. Saan pa ba magpamana yun? Kundi sa Kanya. Mami. Mami! Good evening po kay Sir Vince FX. Ayan. Hello po sir, kamusta po? May papagawa po sana ulit ako eh. O yan, nagawa ng Gigi, meron ka ng natin. ano. Gigi, meron ka ng... Meron nang nagpipresenta o. Manligaw daw sa'yo. Sure. Makilala ni Sir Reggie Tolentino. Sure, basta gusto yung Taga Saudi. Okay lang daw ba sa ide? Okay na okay. Okay na okay daw, sabi ng Teligaya. Boto na daw sa Diligaya. Shout out po sa mga kapatid namin dyan sa lokal ng Silangan, Distrito ng Rizal. Sa pangunguna ng aming destinado na si Apo Buenavente. Hello po dyan sa lokal ng Silangan, Distrito ng Rizal, sa mga kapatid namin dyan at sa kanilang destinado. Hello po. Hello po. Hello po. Magandang gabi po. Yes po, malamig din po dito. Al.com. Message mo lang ako sa FB page. Hindi? Sino yan? May Ay, nagpipresenta na. ay si ano yun, hindi may... Si Vince May FX. Si ano, yung ano, yung... Nagagawa ng logo. Thank you, sir. Thank you po. Thank you po. Kay Sir Michael Barba. Hello po. Sabi niyo kulang. Para may tira pa. Nahuli yung pa. Ay, nakulay yung Ang sarap. Ay, sarap. Sarap. Nakakati ng ilong mo. Sino ni Papa? nakukon yan. Hindi, nakakati. Hindi na matangos. Shout out po kay Sir Michael Barba Ganun ba hindi? Ba't ako lagi? Ba't di mo nagtawag? from Pangasinan. Sino mo pay? Sana, what's your name? Dito ka, oh, may name ka. Dali. Ang sarap ng nilupak sa gabi with kape. Kahit sa kainin. Anong magkain? Guys, ang taba-taba na namin. Idol April. Okay lang ba? Add ko? Add kita sa FB. Add kita sa FB. Parang friend na kami nito eh. Add kita sa FB. Parang friend ko siya. Friend ko siya. Friend ko din yata eh. Kay Jocelyn Lapinya. Hello po sa mga taga Davao. Ingat po kayo dyan sa Davao. Kamusta po? Diba? Anong bagyo po kayo dyan? Shout out pala sa sa PD dyan sa lokal ng De Castro sa Pasig. Hello po. Hello po. Kay Kuya Moredo. Kay Camoredo. Rodolfo Moredo. Kay Kamo, Dr. Moredo. Sa kanyang pamilya, salamat po sa panonood sa aming YouTube channel. Shout out po kay Ma'am Jocelyn Lapina from Davao City. Ubus ang kape ko, na hindi ko naramdaman. Hello po kay Gayam Kiyokeloha. Hello po, good evening. Good morning po dyan sa Gayam. Anong oras ba dyan, Sir Gayam? Ano na? Sa may, 5 o'clock. USA. 5 a.m. Ano? 4:59. Di ba alam po? Alam niya na. Hindi. Alam niya na guys, alam niya na. Alam niya na. Meron kasing 3 hours kasi. Parbangon Iba, 6 gaya. hours. Parbangon dita. 5, 4.
Ay, 7. Trabaho na eh, nakaraing. Nagtagaritan mo kami. Ta nakaraing na nga ron. Na magitay nga, babae, nagtatagariyaw. Sabi niya. Ano daw FB ni Gigi? Idol April. Ginalin na Batilan. Gina G. Gina G. Oh, 1:52 AM daw sa kanila. Wala sir, maturog ka. Parbago Bali yung na. ano te. Agsapan. Paturo girl. Magkaroon ka ng eyebag. Malayo ba kayo sa mabuhay? Oh, Kuya Ulan, kaway ka naman daw. Dito ka eh. Sabi ni Sir Orland, ano, Busy po kumakain ng dinupak. Busy. oh, kaway-kaway. Kaway kayo ulan. Yun, oh. Shout out kay Batang Eden, kay Lizel, sa Cagayan, Kalayaan, Tarlac. Yun, hello po. Hello po. Mga ilang oras ba tayo sa Mamburao? 4 hours. Mga 4 hours pang biyahe mula sa dito Sabi ni hanggang Kuya, sa kusmos na mga kabsat. Ingat kayo lagi dyan. Ingat din kayo dyan, Kuya. Hindi kayo makakawala. Hello, Kuya. See you next. See you sa Agri-farm. guys. Agri-farm PH. Sa mga kabsat. Shout out po sa Inagwas family from Esperanta, Sultan Kudarat. Hello po sa Inagwas family. Kamusta po? Hello po. Hello din po kay Sir Ben Teneson. Tingi ba yung Jessie? Ikaw, Idol April, ano FB mo? Shout out din po kay Ma'am Sonia Absalud. Kay Sir Nestor Ali, hello po. Dana, what's your name? At kay Sir Rainiel Rafi, yan sa Marikina. Kung ka magaling, ay ano magpaturo? What's your name? What's your name din eh? Madalang na si Alex makita sa vlog o kahit sa live. Madalang na po natin siya Malayo makita. po kasi si Alex. Hindi po siya sa ibang barangay. Sa ibang barangay po siya. At saka mag-aasawa na siya. Mag-aasawa na Magiging siya. busy na siya sa Nahanap kanyang ko na kagad family. yung kapalit ni Gigi. Ang bilis. Next, ipakilala mo naman. Kaya si Next. Gigi, pansin nyo, yung pag niya, pagbayo. Kay Miss Greta, anong FB mo? I-add nyo ako. May kunting gigil. Mga kapatid. Anong FB? Anong ano nyo po? Jocelyn Lapina. Sige po, search kita. Busy na si Alex ngayon. Araw at gabi. Alam mo yan. Hindi na makasali. Hindi naman aya. Hindi na eh. Kung malayo. Matawag sa leeg. Mga ano po, mga 1 hour. Bakit hindi nagkatuloy si Gigi at si Alex? Sabi ni Ka Arno. Pinagtagpo rin. Pero hindi Pinagtagpo pero hindi pinagtagdahana. Pero Pinagtagpo pero hindi nanligaw. Hindi ko pa man hindi lang siguro talaga magsarap yung bitukan nila. Hindi magsabat. Madam Greta, gusto ka daw makilala ng German na coworker ko. Naman German. Ay pagiraman. German na German, Dana. German. German daw. Ano daw yun? Shout out po kay Gina Villanueva. Advance happy birthday po kay Ma'am Gina Villanueva. Hello po. Hello po. Busog na. Hello kay Amante Costales. Ayun yun na kumain? Washington. Gusto ka ba? Washington. Saan ba to? Sa... Kanta pa din Dana. Si Nini kumakanta daw. Kanta ka daw. Kanta ka ng sa salita niya, sa lingwahe niya. Go, kahit ano lang. What's your name, Dana? Nagsawa na siya. Di ba namang tanong mo, te? Sabi ni Sir Robin, no siya si Gigi.
Pakulak taapay insukat na. Pag-ulan tikwa. Pagbayo. Mag-ano nga, Jess, Talagang Ilocano ha. Ate tayo. Hindi talaga kami para sa isa't isa. Ganyan. Hindi sila kayo ng magtuloy. ano. Alam mo si JJ, meron talaga siyang, meron siguro talagang nakalagahan para po sa kanya. Hindi lang natin alam kung kailan darating. Malay mo. Bukas meron na. Malay Nasa mo Diyan bukas. Malay At mo. magpakailan hindi pa na. napapanganak. Taong-nikat lang nga tayo. Taong-nikat lang sa gitna. Go! Yes, Yes tama po. po kayo dyan, Ma'am Jocelyn. Opo, lahat po kami dito ay mga INC po. They're not really meant to be like. Hello po kay Sir Roger from USA, California. Malay mo tayo, Greta. Linder. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Sana bukas. Makasalubong tayo. Tapos lang pala natin Romalyn. Nag-live. Ano yan? Ay. Hello Ate Andeng. Hello, Ate Anding. Anding Hello, Bar Mare. Celestino. Kay Bar Celestino. Shout out sa YouTube channel ni Maring Banji. Ayan. Ano nyo po Sa rin po? Bar Subscribe nyo rin Celestino. po yan. Subscribe din po, paki-pasyalan din po yung kanyang YouTube channel. Channel lang. Exercise mo ay. Wala na. Nice na po niya. Good evening po kay Kaya mga gusto ko mag-ano. shout out po sa husband ni Ma'am Lon Mercy TV. And happy anniversary po. Kaya mo yan. And hi to all Binolo family. Hello po sa Binolo family. Pag nakauwi kami ng kasama ko, sasama ko siya para makilala daw niya ng personal. Si Gigi. Kasama po ito magluwas. Kung Baka doon yung manap sa Manila yung destiny. baka doon ko makita sa Baguio. Ay! Si Karot nga sa akin mo. At pakipot-mot nga ni Gigi. Di sino katandan. Oh, may kipot nga. Hindi man ako marunong pakipot. Shout out po kay Sir Romel Molina lang, Balbalosa. Ilocano. Hello po Sir Romel Balbalosa. Hindi, wala lang din talagang feelings. Walang spark. Hindi magkasundo yung pan namin, bages. Hindi magsalubong. Hindi magkasalubong. Kasi yung sa kanya, pakaliwa. Yung kay JJ is pakanan. Hello po kay Simply Gracie. Watching from Batangas. Hello. Huli ka, Malbon! Hindi ka kasi natatain na nga, hindi niya pwede. Akala niya daw hindi ka dinig. Guys, narinig niyo ba yun? Nagmutot si Aisa. Hindi ako For the first time narinig sa pan. pan. Lagi niya akong inano ha. Sige. Tawa-tawa pa pa dyan ha. Kamuti kasi. Shout out po kay Sir Michael Gonzalez from lokal ng Temple Hills, Maryland, USA and District of Washington, D.C. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa Maryland, USA. Oy, Cardo Dalisay na daw. Magbabay na daw. Cardo Dalisay na po. Kanina pa. Idibuksan mo. Kaya pala nakapost na dyan sa Antiligaya, kardo na daw. INC po kami, Sir Linderbert. Dapat daw may part 2 yung yaya po namin. Yaya po our day. May part 2. Gusto niyo po ng part 2? Gusto ko yun.
Kayo namang dalawa, yung isang O, siyempre, kailangan may ulit. Hindi. Hello po kay Sir Jerry Punsalan. Yung ano nyo nga, yung choking nyo kay Papa. Bukas na at yung Jollibee, ano, wala. bukas. Diba, pabahin kami bukas. Madadaya kayo. Hello. Hello po kay Ma'am Merlita Arlene Ramos Dapusan. Hello po. Hello po. Singilin mo na siya sa Jay, Jollibee. ikaw naman mag-shout out. Jollibee daw ni Dana. Ganda Di ba talaga French ni fries Idol yun? Peng. Thank you po. Cardona po, Rodela Costales. Cardona daw ang teligaya. Hello po kay Sir Inantay Joker. lang nila. Pa guys. Corrales. Ate Rumalin. Dapat timing. Ito kay Ma'am Daisy Perez. Tanong ko kay April, okay lang kung sasagutin mo o hindi? Kung may manliligaw sa'yo na hindi ka alim, okay lang ba? Dapat tuan. Oh, may panood na. Ay, si Mamba. Karta na. Panglaban ka pang gabi. Panglaban ka sa gabi. Buya, yung bong Nueva Vizcaya. Keep safe mga kapatid. Sabi ni ano Ma'am po kami? Merlita. Ma'am Merlita, sana makatuloy kami sa Dupax. Sa Coral po, sa Paniki. Dupax ng Kilagnes. Saan daw kayo sa panig? May ibang GF na si Bugs. Opo, may iba na po siya. Ayan na po natin siya para Hoy, pero nagayang kape ko. maligaya na sila sa mga buhay-buhay nila. O hello daw Kuya Ulan, Antipasing, Antiligaya. Sabi ni Kiyoki Aloha. Hi daw sa inyong tatlo. Naluto, Ingat po kayo dyan. naluto na daw yung bildat ko na. Niluto dyan bildat tayong pagkabsat. Wala, May pakti pa yun ni Marie Drago na. Ako na ba't niluto? Napan naman na lutaw. Hindi ko ibagbaga, kunana. Hindi sumampot kami. Awan Radyoan, bakit ang Kunti lang magaya. Kunti lang yon tapos hinaluan niya ng ano, upo. Wala lang po. Sinahog niya sa may upo. Hello po kay mother ni Ma'am Simply Gracie. Ingat po, mother. Ay talk daw tayo ng kanyang mother. Thank you po, mother. Yan, lagyan natin on. Hindi ko na. Kila kuya, Kenneth mo, kay kuya Jay. Matulog kan gayam. Napuyat ka dito. Eh, Dawana family. Hello po sa mga Dawana family. JJ, okay lang daw ba sa April 15 daw sila uuwi? Kasama daw yung ano niya, manliligaw sa'yo. Ano? Naku Gigi, mukhang ano. Mukhang sala sa uwi. Sir Reggie, sabihin mo na ano, yung friend mo. Gigi, may time. Pakilala mo na siya kay Gigi, papiin mo na. Yan, shout out Bibenta po na namin to. kay Sir Ian Nicolas. Hello po, Sir Ian Nicolas. Joker, malapit lang ako sa paniki, mga 20 minutes. Kita-kits po tayo, Sir Joker Corrales. Sana matuloy po kami. Iba naman kasi itong COVID na doon, hindi na natapos. So, mukhang, ewan ko lang kung matuloy, kung mauudlot. Kala namin okay na. Tapos bigla-bigla na namang ano, nag-boom ang... Hello po sa ating 200 viewers. Good evening po. Magandang gabi po. Kasi ano, galing sila sa live ni Ate Romalie. Katatapos ng live ni Ate Romalie. Hello kakabsat! Kapi tayo. Sa Cabanas family, lalo na kay Benjamin, Ayesha, at Georgina. Watching from Bawang, La Union. Ingat po dyan sa La Union. Oh, shout out mo ron to Antipasing oh. Si Jan daw. Gabuwat family. Gabuwat family. Family. Bakit kabuhat? Kay Sir Jerry Fisher. From Alaska. Shout out mo daw. Dito kasi. Kabuwat family. Kabuwat. Ano ba? Gabuwat? Gabuwat family. Gabuwat family. Gabuwat. Yan ang palikas. Yung balikan! Gabuwat. Nagrubuwat. Shut up.
naman hi po sa family Gabwat. Hi po sa pamilyang Gabwat. Hello po. Magandang gabi. Hello po. Hello po kay Kakumpi. Ha? Nagiyak ka man Ay, nagano Good ka? evening po, Kakumpi. Ako pagkakasagot siya. Ayun na, mag-ano na tayo. Yan guys, bukas pa abangan nyo po yung aming upload, yung pagpunta namin sa Kinadana, sa kanilang Paumanin po kasi wala po yung parto ng ating pangangapan ng Bildat. next week po siguro kami magdadagat-dagat. Kasi ngayon medyo ano pa yung Ilog-ilog dagat. lang, te. Dagat tsaka ilog na rin. Kasi medyo malakas pa yung hangin eh. Katakot pa magalis-alis. Tsaka yung virus na din. Ministro, kasama ni Nano. Iwanan yung kami. Ay, si ano? Ilan daw? Ayan, guys. May pahabol. Ilan daw tayo magkakapatid? 7 po. 7 po kami. 6 na babae, isang lalaki. Ako po yung pinakamatanda sa kanilang Ate apat. Negrita, pa-shout out. Sunod si Greta, si Aisa, at saka si Lalaki. Del Rosario. Del Rosario family. Hello po sa mga Del Rosario family. Negrita talaga ako guys. I'm Negrita. Bandida. Shout out po sa Nagano na tayo. Sana naman po. Sige, ito na yun. Benjamin Cabanas. Shout out po sa Benjamin Cabanas from Bawang, La Union. Hello sir. Hello po. Sino yung umubo? Sana makapunta rin kayo sa Aluminos. DFL, punta tayo ng 100 Islands. Kagsay. Sana po, Tara guys, tara mo kami. Gusto ko yun. pasyal mo kami sir. Aluminos. Dalagang Pilipina at Ronel Andrea. Molina, Barbaros. Good night po sa inyong lahat. Good night po. Ardo na daw. Ingat po kayong lahat. Matulog na po kayo. Pa-shoutout mga nasa nasa, ay wait lang. Pa-shoutout po yung nasa Canada na si kuya ko, Jeffrey Dawana. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Canada. Tulog na po kayo. Good night. Sa Pilipinas yung family, iba dyan. hello Good po. morning. Good night. And good morning night po sa iba. sa inyong lahat. I love you guys. Thank you, thank you. Thank you po. Bye.